So welcome back mga katanga. Ito nga bad trip ako at kakababa ko lang sa bus. Nandito ngayon ako sa Pangasinan dahil may isang Ilocanong nagyaya ng suntukan sa akin. Biruin mo ba naman? Sinabi niya yung mga Kapampangan daw mukhang aso. Sinong di magagalit dun? So ngayon itong Ilocano na to, pag nakita ko, sasapuin ko talaga yan. Ang init na ng panahon, ginigigil pa ako nung Ilocano na to. Na? Meron nga dun yung mga nakatambay nga dun. Pinaswitan lang ako, sinabi ko sa kanila, okay na naman kayo, tumakbo sila. Ganun kano yung mga Kapampangan, huwag nyo silang anuin ha. Malapit na ako dyan sa meeting place natin. Akala nila hindi mangangaya yung mga Kapampangan sa mga Ilocano na yan. So ito dito, papasok ako dito sa, ano na to? Ayan, dito sa loob na to. Dito sa Pangasinan, maraming ano pala dito no, sa Pangasinan, maraming halaman. Ayan guys, oh. Gubat-gubat. So yung meeting place namin nandun. Kalap, sinabihan ba naman ng mga Kapampangan daw, bakla? A few moments later. So ito nga, 30 minutes na ako naglalakad dito sa Pangasinan. Dito sa meeting place namin na sinasabi niya. So akala nung Ilocano na yun, matitinag niya itong Kapampangan. So ito na pala sila, oh. Ayan, oh. Oh, sabi niya isa lang siya. May dala siyang pamalo eh. Ay. Dali lang. So ayan nga, nilagay ko muna dyan. So tumakbo ako, 20 minutes akong tumakbo dahil sabi nung Ilocano na yun, isa lang siya. Ngayon may kasama siya, may dala pa silang pamalo. Pinag-usapan namin, mano-mano lang na suntukan. So ngayon, gagawin ko, tatawagin ko yung tropa ko dito sa Pangasinan. Nahulog pa yung cap ko, tapos yung tsinelas ko, ayan oh. So ngayon, hahanapin ko yung kaibigan ko dito. So alam ko naman yung bahay niya dito, memorize ko naman. So tatawagin ko siya para 2-on-2. Alright. So ito nga nandito na ako sa bahay ng kaibigan ko. So talagang yung mga Ilocano na yun, maano dito sa kaibigan kong Kapampangan dito sa Pangasinan. Tol! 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 Ayan na. Tol! Oh, tol, paano ka, tol? Dito, tol. Inabol ako ng mga Ilocano dun. Ang dami nila, tol. Oh, bakit daw? Kasi daw yung mga Kapampangan, tol. Na paano sila? Sobrang cute daw. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも